Bakit? Fake device. Ano ko naman? Ba't hindi siya nag-ano? Ayan. Bakit hindi? Gano'n na nga lang. Oras na. Anong oras na? Maganda yun eh. Lahat. Oras lang. Bako iyan, di yan yun. Bako man. Yun na naka-live na ta. Iyon na. Walang nanonood. Anong oras na ba sa Pilipinas? May nanonood ta. Napon, I-start pa lang na. Alas 12. 11, 10, 9, 8, 7. Miguel at shot. Ay, Ngayon pa. wala. Hindi, pa na. Saan ang tugtugan? Guys. Saan ang tugtugan? May Tugang ka, boy. may baile. Sabangan. Be my lady. Be my lady. Kusina. Mega love shout out. Thanks sa Request salamat ko ng song. po sa pa-ads mo. Mega love shout out. Request kayo ng song, guys. Nawara kaya. Ano lang tayo? Maglibang lang tayo. Kantahan ka. Be my lady. Dapat pala nito nakamute pala. Ano, paano mapag-mute? Nakamute na. Dahil man nakamute. I-mute ko daw. Paano ba pag-mute? Silent mode. Ito siguro no. Hindi ko araman. Kaya nga nabo ko mag-ano yun sa ano. Sa 3770 te. Tabi. 37. Ala. Ay, ko. 3770. Bigla. 7. Bigla ba? shout out, guys. Sa mga 37 ano? 3770. 7 0. 0 Yes. 93.5. Yes. My lady. Be my lady.
Kaya nga. Siya. Si Kusinera ni Miles. Mega love shout out. Ay, mo sa. May nagiling nga iba. Dahil nagko. Des na nag-ano yan. Yeah. May mga ano yan dyan. May mga ano yan yan. May mga. Ikaw ang buhay. Ikaw ang dahilan. Yes. Ikaw ang iibigay. Ikaw ang lahat sa akin. Ikaw na. Uy. Yan. Ano itong sinabi mo, ikaw ang dahilan, isa ito. Wala. Auntie, so please. Buwan. Ikaw pa rin. Ang hirap kasing humanap ng kanta ba dito? Bigat. Bigay ng makeup pa rin. Nahanap ko. Hindi ko man makita dito. Bigel out. Mega love shout out everyone. Ay nga ni. Hello. Buo na naman ng mic. Hello. Big love. Shout out everyone, guys. Thank you for watching. Hello. Thank you for watching, guys. Ganda. Di ka pa nagaling? Dai pa nga. May pa. Buray. Puta. Lesson. Ay, habang ko ka naghihiling sa... May kung mahiling. Anong gusto mo nga ni? Kuto nga sabi ko sa imong yung ulit ko. Ulitin. Ay, ina. Tig-abo na lang ko. Tig-sumpong na naman ko kung hiting ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. You. Diba? You are. Yun. Ang pag-ibig You are. ko sa'yo. Buwan na, yaraw na damas sa Laro na lang sa mga backlog. yaraw na sinda. Hanap pa daw. Ay, nakain you. Hanapan mo nga ni. Hanapan mo din sa oras na. Tayao ka sa oras na. Magkita ng barita kay boy. Ano barita mo, boy? Daog? Panalo? Di ba kagigiros mo, boy? Di Daog puta na. ka. Daog ka gayon. Oras na niya ako. Hanapin mo tayo kung ano naman saan ba. Naghali na naman baga. Araw muna ng season lupad. Our song. One day. Oras, Kaya ako nga hindi sa oras. Oras, Tighanap ko siya nagkakanta. Only you. Masakit maghanap ng mga kanta talaga. Kung ika'y akin, dito ka sa akin. Pag-ibig mo. Dati, narain na sa mga grupo. Pigihi ka na lamang ko. Hindi ko anong oras sa Philippines. Duman, anong oras na ba ngayon? Kina, ano in the rest time in the... Oo, hindi ko. Sa ano, sa... Miles TV, mega love shout out. Thank you po sa patamsak. Raunas ka bakla. Oh, so nagbalik sa Saldi. Saldi Subukan, man ano? subukan. Run away to the... Thank you po sa patamsak. Ito nagali si Buboy. Uy, ano ba ga? Mahay na banggi. Magandang gabi po. Baga, Puro mo kay Tagari pa man. ano? Sa puso ko. Sa piling. Sulyap mo. Ano ba itong sulyap mo? Sa tuwin ay Sa iyo. dahil mo nagkana sa si Buboy ko anong balita.
Boboy, ano balita? Tapos na sponge yan. Oh, nanalo talo. Cigarette. Puta ka, pighapot kang tultol. Gana. Pang ilan? Pantulo. Magkano premium mo? 1.5. Di puwag na, kulang pa sa pang makeup mo. Buwanan. Kinis. Kulang pa sa pang makeup mo yan. Sobrang galing pang kinis-kinis na Always nawak. someday. Oh, kanta, Michael. Always somewhere. Iko. Mana. Magkano Ikaw na po? natin, Ikaw na nga si bagong. Myres. Ikaw pansaro. Kaya nga si Mind TV Mix. Sisi Koy, thanks po. Sige. Ano ito? Ha? Makadana. Serious. Oh, nagarari na naman. Hinatid kas na, boy? Gura nung nga ni panalo mo. 1.5 gani. Buan ng 1.5 an. Pan-make-up lang yun. Pagalsa na. Oh, bala to. Sabi ka, puta ka ate. All my love, all my needs. Animals, another woman in love. Hindi mo- Puta na wala sukaran ta ko. Daw lang ang mata. Ayan na. Sige. Masakit nga ni maghanap. Sige. King in heaven. Tapos mama. Nahali lamang sa pirot ko. Kawit kang gusto-gusto na ito. Sabihan ko na ani. Alas 12 na ba? Dito. 5161. Te, Alas- 5161. Uns. Sabay play. Nauna, alas 12. Ano? 5161. 5, 1, Hello. Big love, shout out guys. Roll watching. Maaga pa, alas 8 pa lang pala. We're the king and queen of kings. Hold me when the music's on. All my dreams come true when I dance with you. Promise me you're mine tonight. Si Roger, I will nag-shout wait in out. line tonight. When the night alone, I never let you go. Shout out sa lahat. Did I dream that we danced forever? I wish that we made together. My love will afraid of never end. Now I stand by imagination, or by the orchestration. Now I stand in coronation. I'm the king, and you're the queen of hearts. I will trust in this tonight, but someday we both Hello, become sing idol to. only made of all this golden memories. Yeah. Shout out to all guys so much.
Dami. Dami guys. Yeah. Go. Together, on and on, pray whenever. Now it's time for imagination of the orchestration. Now I hear the correlation. You're the Asawa ni ano, asawa ni Asawa ni Bicolana. where the dancers never seems to dance forever, you know we're stepping back together. When I'm gonna break whatever. Now it's time for imagination. All part of the orchestration. Now I see the correlation. I'm the king, enjoy the freedom heart. Yeah. Didn't feel the beat dance forever. And we should be made together. When I'm gonna break whenever. Now it's not like imagination or a part of the orchestration. Now I hear the correlation. I'm the king, you're the freedom heart. Yeah. Gila, shut up guys. Solo nih. Hello guys, hello. Saya. Sarah. Si ano, si Rogen saka si ano, Ano sabi mo? si Abo, sabi niya, Bro Christian, mega love shout out, sabi ni Abot saka ni Rogen. Ano sabi? Sinong nag-birthday? Pamangkin namin, yung Kambal. Yung anak ng Guys, aming kapatid. Galing palang kumanta ni Christian. Dapat akyat ka sa mga live, bro. Lala. Lala. Yung ano, anak ng pamangkin ko sis, anak ng pamangkin ko. Pamangkin ko. Miguel out, shout out bro Abo. Si Strogini. Miguel out, shout out. Request song kayo guys. Request song. Ang ano naman kasi ang hanap maghanap ng kanta. Guys, request song kayo. Thank you sa inyo guys. Pusong bato, bro Christian. Sige. Play mo, Pusong play mo. bato. Ano Abo, number? si- Hanapin ko. Sige, sa abo. Si Rogen. Ay oo. Ay si Abo. Pusong bato daw ba? Bro, masusunod. Pusong ba to? Kahit di alam. Sige, bye. Ay naan. Pusong bato. Ang hirap maghanap Sa Pite, PU. PU. Asa na yan? Bako mandig ng PU. Guys. Lala. Si Winsaya. Ayan. Lala. Ang hirap maghanap saglit. Mahina yung mata ba ni host. Hello guys. Ay, Chano. Kung ikaw ay masaya. Diyan lang yan.
Ang hirap hanapin. Mahal ang bayad dito, giatay. Kuhay ng tiyan, Only. Lolo. Lolo. Pusong bato. Lolo. Only here in Philippines, guys. Hay ng tiyan, Ako daw mahanap eh. Sandali, hahanapin pa, hindi makita ba? PLMNUB2RST. Pinalis namin yung mga manginginom sa kako lumabas kasi ang dami kaninang tao. Pusong bato, hindi ba wala ba yung pusong ligaw? When I'm gone. Wala bang pusong ligaw? Tagay kayo, oh. Si Auntie nawara na patay. Turong na dito eh. Po. Ang hirap hanapin. Si Apo sa si Eugene. Ay si Eugene. Puso. Wala na daw siyang puso kaya hindi makita. Ay may Torres of Jobet Valdemino. Ay ito ba baga? 11641. Ano? 11641. Meron pa isa, oh. Sisa yan. 11. May request pa yata. 11. 641. 1, 4, 1. Sa lahat ng May mga bato. Sa lahat ng may mga pusong bato. Bakit from Bro Abo. Bakit wala? Ala. Ano yun? 11? Ano yun? Ate. 1161? 11641. 11. Sa lahat ng may mga pusong bato. 6, Like Bro Abo. 1. Bro. Yeah. Big shout out to all this watching. Guys. Mundo'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit. Yun pala'y sakit na ulo. Sabi mo noon sa akin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon iniwan mo? Yeah, guys, yeah. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makain. Di makatulog buhat ang iyong lugoy. Kung ako'y muling iibig, sana di maging tulad mo. Tulad mo na may pusong bato. Yeah, guys. Kahit saan ka man ngayon, bigin mo itong awitin. Pagkasakaling ika'y magising kang matigas kung damdamin. Yeah, bravo! Di wala dahil sa'yo, ako'y di makain. Di matutulog ng iyong lugoy. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging tulad mo. Tulad mo na may pusong bato. Teka lang. Ano man break eh? Nag-left kami. Guys, bigyan natin. So,
Sana di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Lang dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog mo at ang ako'y lupongin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Yeah. Tulad mo na may pusong bato. Guys. Hindi makita. Ayan, oh. Sino ba yun? Si Sis Rogin. Sis Rodjane, Si Abo. MLS, Miguel Taratagay. Taratagay. Nagsulo kaming dalawa. Ay, nang video call mo may nanawaran. Ayan, oh. Tagal tayo nag-YouTube. Tuba. Tuba. Magdala ako ng isang Bicolana para sa No, kasi si Amo noon. Bro, nalit na. Next song. Bravo, next song. I'm Here here with the Miguel Al. shout out guys. Tao eh. Lolo. Miguel Al, shout out to all watching. Ano yan? Lolo. Gan? Ha? Ayan, basahin mo. Ano ba yan? When I'm gone. When I'm gone. Ano yun? Para maan? Siyempre. When I'm gone. Bravo. Ay, lolo. Nawala na. When I'm gone. Naghahanap. Kanta ni Kuya Ted yan. Kanta ba ni Kuya Ted? Kuya Ted, asan ka? Mega love shout out. When I'm gone. When I go. Ano nito? Labas natin ito. Copyright. minsan lang nagano copyright pa, no? Copyright ante? Oo. Mga kanta. Copyright. Kailangan yan i-ano mo pa eh. Pero pangit pag daw ginda. Hindi. Ibig sabihin copyright. Ano, iyan yung may kahati ka dyan. Ano, kailangan mo na i-claim mo. I-mute. Dahil man ko totoo mag-mute. Kanta ni Kuya Ted. When I'm gone. Nahirapan siya maghanap. Naghahanap pa. Makikita ang ano, gamit na. Malabo na mata ba? When I'm gone. When I'm go, when I'm get. Ay, kay Dio, may taga. Wala na. Kunti lang yung kanta niya. Igwa, isa kanda. And ewan. Isa. Sino daw ba kumanta nun? Nung request mo na yon, sis Regine. Ano ba ang bahay mo? Ang laki. Ewan ko. Huwag kang iiyak, bro. Kaya natin yung buwang man to si ano. Bakasyon ako. Pasyal ako dyan. Shout out. Kailan bakasyon mo? Sama ako tagal Sino tayo. kumanta? Sino daw ba kumanta nun, sis Regine? When I'm gone. Lolo. Sis Regine, sino daw ba kumanta nun? Albert. Albert. 11959. Hello. 11 ano? Sino ang kanta? Sis Rodjane. 11? Si ate o ako? 11 ano? When I'm gone. Ano to? 11 ano? 11959. 9, 9, 5,
9. 9. Sino gaganda? Si Srojin. Ikaw ang kumanta, baling. Si ate. Oh. Ikaw daw, bro. Sige. Alam mo lang, hindi ako marunong kumanta. Yeah. Bigyan lang sa oh, guys. Kahit di alam. Sana. When I'm gone, will you take again over everything? Will you keep your waiting ring when I'm gone? And when you're gone, will you take out all the photographs? Maybe spend a moment in the past when I'm gone. Will you miss me in the night with your arms right up to me to give me in your dreams, in your heart, in your life? Some things I wanna run to you like lovers do when love and you just for a moment close to you, pretending I'm holding you, and never we out the way the dreams will say, and someday after we both cross, now we're waiting to meet. Pinipilit kahit di kaya. Si Srojin para sa'yo. When I'm gone, I'll be thinking about being company, 'cause you're inside my memory from now. And you know that when I said no, when I spoke, but your love keep falling behind, falling straight. Will you miss me in the night where your arms reach out home? In your dreams, in your heart, in your life, somewhere I wanna love you like lovers do when love is here. Just for a moment we close to you, pretend I'm still holding you, never been a far away. I dare to say someday after we both some fancies that will bring you back to me. Yeah, you can shout out guys on Roger. Bravo, sis Roger. Kahit hindi kaya, ate tingin. Like lovers do, we love is you. Just for a moment we close to you, pretend to know you, and never will I fall away. Our dreams will stay, and someday after we both will see to stay, love will bring you back to me. Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is you. Just for a moment they close to you, but then I'm holding you, living far away. The dreams will stay someday after the boys are lasting. Now we'll bring you back to me.
Guys, magalang shout out to all watching. May ano pa, may kasunod pa ah. Next song. Ate, Meron na. Nakasit na yun. Entayin mo. kaya nga. So, Si Mama ba? Paano na paglulaway ka? Ano? O di, iga pa kasunod ano. guys, magalang shout out. Pagsubok. Bravo, tinitira mo ko. Isip mo lito sa mga panahon nais mong malimo. Bakit ba bumabalakid yung mundo ginagalawa? Ang buhay ay sadyang ganyan, tuntunan hindi mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigo, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at yung labanan. Huwag mong isipin, ikaw lang ang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran, ating ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa, at hindi lang ikaw ang lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, magiging ang laban. Huwag mong isuko at yung labanan. Huwag mong isuko, yeah! Miguel, shout out to all watching. Bravo! Kaya namin ko. Pagkano lumayan mo rin? Ayan, Loy. Kaya. Ikaw ang Gusto ko. Labas mo para sa anak. sakit mo'y may kalabasan, kaya mo yan. Pagkabigo, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Oh la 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 la, yeah! Huwag mong isuko at yung labanan. Huwag mong isuko at yung labanan. Pagkabuto ay gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong isuko ang laban. Ano mo na? Lumayan mo dit. Yeah. Ano yan? Pagsubok lang yan, hanap ng iba. Siya. Giyatay ka mo. Tagay, sisiping. Lasing na lasing. Lumayan ito. Ano daw ba sunod? Ano yung susunod? Paubaya. Kaya ko yan. Next song, paubaya. Talo ko yun. Dahil pag may ano ko, sus, mas magaling ang boses, di ba te? Oo. O, paubaya. Hanapin mo. Lumayan mo nga dali. Hanapin ko ah. May ding magayon ang boses. Ano mo ito? Hindi, tama. Tururok na ba? Tururok. Paubaya. Si Abo naman sa yan. Okay? Sabo. Apat ang nanonood oh.
Pressure love on me host. Yatay. Paubaya. Nasaan na ba paubaya? Apat na nanonood. Isa si Per. Yan. Mahirap maghanap ng ano ba? Request song all guys. O patawad. Lo. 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 Paglisan. Paglisan. Wala talaga paubaya ba? Paglisan guys. Lo. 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 Puta na wala nang okay. Lo. Miguel. Hindi ko makita yung paubaya. Miguel, shout out guys. Next request. Bravo. Next request. Next. Request. Ano? Lord, patawad. Pinina niya. Sabi na dito. Lord, patawad. Maingay. Luwayan mo nga ni Det. Tawa na. Luwayan mo Det. Maribok. Dawa na, luwayan mo Det nga ni. Lolo. Dali. Giat. Ay. Ano ba yung Lord patawad? Nasaan ba yung kanina? O, napindot mo na naman. Nawara ka na naman. Nasaan na ba yung Lord na yun? Miguel, shout out guys sa all watching. Miguel, lolo. Miguel, shout out guys sa all match. Bro, Di nakikita yung request. mo. Lord, patawad. 15, 4 na 4. Ate, maingay. Maingay na yan. Sa'yo ko, hinaan mo nga eh. Ano natuloy yun? Sige na, sige na. Ano 15. natuloy yun? Ano natuloy yun? Ay, nalugod ito. Lord, patawad. Bro, Lord patawad. Arojin. Nawala na tuloy. Nakalimutan ko tuloy. Nandun na ako eh. Saan natuloy yun? Buwanas Chano. Ano yun? 1544 ba yun? I know. Nakita ko na yun eh. Ang labo kasi ang hina ng ilaw. Lord patawad. Dito ganito. 15. 15 nga. Sino kakanta? Si Pink? 4. Sino kakanta guys? Si Pink? Lord patawad. Yan na. Kantay mo na. Ayaw nila natutulog. Natutulog sila pag ako kumakanta. Oh yeah. Yeah. Miguel, shout out guys all watching. Yeah. Ooh. No. Kinakausap ng kita kapag ako'y may kailangan. Baka na kailangan, pwede kong utangan. Kasi alam mo na, tumistalo ako. Pwede bang bigyan ako ng kahit alin na numero? Kinakausap ng kita kapag ako'y nangangailangan. Sana'y mga lista, magkaring pala. Wala ka nalasking, kahit minsan. Usap lang kita kapag nangangailangan. Nagpapuwing sinanda sa aking ikaw. Problemado ako at walang Panginoon. Sasabihin ko sa'yo, hindi lang ko doon. Nag-usap lang kita kapag ako'y nangangailangan. Ako'y nag-iisip, puro bang sarili lang. Pag nagsabi, problema sa wala na nala pangalan. Doon patawad.
Ako'y nagsisimba kapag gusto mo lang. Pag may bagong damit, ipagyayapan. Pag may bagong ritual, nababago. Kapag bago ang Diyos ko, kaya ang relong. Ako'y nagsisimba kapag gusto mo lang. Pag may jowa ko, magkakanabuhan. Kapag may mga bebo, maganda. Kapag merong babalikan na makakatawa. Ako'y nagsisimba kapag gusto mo lang. Pag andyan ang sobrang nandaya na ba? Nahanap ako ng pagkakalipan. Pagkatapos ng visa ay nagagawa. Lord, patawad. Lord, akala dati ay kaya ko na mabuhay mag-isa. Ang daming trabaho, babae at pera. Ako'y saglit nagkakilala. Alala ko noon, ako'y nalumok. Ako'y lumuok, bulong ng bulong. Pagkalimutan ng ikaw ang sinisisi. Kapag merong debate, sinong magaling, sinong natuwing, sinong nagsisinungaling. Ako'y nailang at masilang ng guro. Di man lamang kita, iyang pinagtanggol. Sinong ka lang, bigay mo ang blessing. Pagpunta, dapat ay bayarin. Bakit ba sa iyo? Paano kung ikaw ay mawala ng sa'yo? No! Patawad! No! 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 Patawad! No! Lord, Lord, puso ko'y laging kumakatok. Pinagtutundok ang letyato. Di patakbo ang cross, di patakbo ang milik. Tawagod. Dadadadadad. Patawad. No. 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 Patawad. No. No. Ito. Mahal pa rin kita, 50. Masakito mo ngayon. Reggae. Makaskaso pa ito yung reggae, ha? Ha? Makaskaso ng reggae. Bako, yan ang ano, paubaya da. Oh, sige. Iba. Paubaya na yan. Okay ka na. Dahil, kuka to ikaw. Next song for CCP. Buwanaan. Yeah, hello guys. Look of love ka. Look of Look of love. Paano pagpatekaan? Stop. Arin, di ba? Ikaw dyan. Okay, nasabi na lang po. Nice. Slow na. Nagsimula Bago ang lahat. Kailangan nung ako'y di na naging sapat. Paubaya pala yun. Ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan, pero di ang mahal.
siya. Ako masaya ka sa piling niya. Hindi ko na pipilitin pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya. Huwag kang paluhain at alagaan kanya. Guys, related song? Guys, saan natin ang pagiging totoo? Sa tuwing mabanggit, mahal mo ako. Ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kayakap, pero isip mo siya. Akong masaya sa piling niya. Hindi ko na pipili pa. At tanging hiling ko lang sa kanya. Huwag kang paluhain at alagaan kanya. Ba't di ko naisip merong hanggan? Ako yung nauna, pero siyang wakas. At kita naman sa iyong mga mata kung bakit panilig mo siya. Mahirap labanan ang tinadhana, pinag-ubayan. Pinaubayan ko na sa kanya. That's real, guys. It's real, guys. It's real. Last song, tapos ano na. Pwede na magpahinga. 1 hour na. Kurang watching mo. 3. Ah. Mahal pa rin kita. Lani mo sa lutsyan. Bahi na anday ko naman. Tigkaranta ko na gusto ko. Ano yan? Wala kang talaga
3451. Ano? Dahil nga ni ko ito magluway. Ano? 3451. Luway na daw. Siya no? Dahil mo na kulay mo. Manlaw. Dahil ko ito magluway. Umaga na dito, guys. Rockstar daw yon. Copyright ang labas natin ito, di ba? 5, 1. Buwana, masigid ka na, ma? 0. 3, Ito, nagkuha kang 5, 1. mahal pa rin kita. Oh, guitar man, bakit? Pulang suka na beri sa gitna. Postal station no beri sa gitna. We can make a life, we can make it right. We will bring it down, then it'll get too high. Something's keeping drifting. Miles and miles a day to find another place to play. Not after night to take to run, baby, guitar man. Who's on the radio? Just listen to the guitar man. Then he comes to town, then he sings his praise. If you change your mind, like to take his place. Something's keeping me down. Miles and miles a day, searching for the songs to play. Did you listen to the music you like to sing along? You want to get a meaning out of each and every sound. Did you find a son of a message in someone's time and take them home? Yeah, Miguel Alzata, yes, don't watch it. We can make love, we can get you high. We will bring it down, then it'll get you high. Something's keeping living, miles and miles a day, to find another way in love. Then the lights begin to flicker and the sound's getting dim. The boys begin to falter and the crowd's getting dim. But you know what to notice, it's the sky to find another place to play. To play. Got to play. Ang reklamo kita ng matulog yung mga tao. 08, ano ba yun? Nahiling ko na kasba ko sa book na mama. Luwayan mo nga, hindi ko totoo. Rockstar 0480. 0482.
0, 4, 8, 2. Lumayo daw. Taong ano ni mama. Luwayo pa. Low. Yan. Di maamin. Ikaw na, ano? Chano? Ang damdamin. Ito ba yun? Na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Oh. Ang damdamin at mayakap ka muli at makinig. Ngunit paano nga ba pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis. Bakit nga hinahanap kita? Daiman, ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ang puso ko. Ang hirap na kayain pa, isipan at dami. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Ulit muli sasambitin, nagsisigaw ng damdamin. Mahal ba rin kita o giliw ko? Joke lang yan. Alaala, pagkasama, mga sandaling di anong saya. Pinipilit na limutin. Bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Bakit ko na nasaktan kita ng labis? At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Joke lang yan. Ito pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na kayain pa, isipan ang dami. Ikaw pa rin ang nais ko, mapapatawag ba ako? Muli sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita o giliw ko? Joke. May ganun ba? Ma-stop na kita. Isang oras na ako. Siapa ya? Nakasaroon akong oras. Yun na. Siapa ya? Tinda. Sinanduwa. Nagtambay. Kaparin ang nais ko, damang-dama ang puso mo. Mahirap na kayain pa, isipan ang dami. Kaparin ang nais ko, mapapatawag ba ako? Muli sasambitin, sisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita o giliw ko? Gano'n mo na ha. Are. Iya.
copyright na. Are. Dahil mapatok daw kung paano mag-mute. Ayun. Iba ko ba yan sa live na. Kaya, dahil live na eh. Kung dahil ano yun. Sige na, ganun. Huwag ka kita. Yeah. Ganun po na eh. Bago sa akin. Malawag ka pa saga? Natural. Ano muna? Ganun muna. Paano na eh. Guys, thank you. Thank you sa pagtambay. Paano mag-mute? Hindi ako marunong mag-mute. Ox lang, baka magalit ang mga kapitbahay. Oo. 1 hour lang kami kasi gabi na. Paano ba paano mag-mute? Salamat si Roji sa pagtambay. Bro Abo. Paano pag-mute nito? Kita man ang butas ng ilong ko ba? Paano pag-mute? Hindi ako marunong. May pasok pa si Christian. Tulog na daw siya. Anong oras na? O indaga kung sa'yo mo nilag cellphone mo. Baka yok mama. Turuan kita bukas din. Okay, sige na. Thank you. Night. Good night, everyone. Ano na dito? Anong oras na? 2:30. Kiyatay. 2:30 na, guys. Salamat sa inyo. 3 million in the house. Thank you. Thank you, guys. Good night.